What's up mga tropa? Magpapalabas na naman tayo ulit ng itik. Pero medyo mahirap-hirap sa part na to kasi first time lang pupunta doon sa bagong location na kanilang pagtutukuan. So, palabasin na natin. So yun nga mga katropa, yung ibang itik natin ay nasa labas na. Sobrang ingay nga nila mga katropa at ang iilap pa. At sa part na to mga katropa, papunta sila dun sa unang pinagtutukaan nila. Nasanay kasi sila na lagi dun pumupunta. Kaya hinabol ko muna para pabalikin sila. Hindi pa kasi sila sanay sa bagong location na kanilang pagtutukaan. Kaya maninibag pa sila sa kanilang dadaanan. Diyan nga kami dadaan mga katropa sa damuhan na yan. Masasanay din sila dyan mga katropa kapag 2 o 3 beses na kaming dumadaan dyan. At kapag sanay na sila, medyo madali na lang napalabasin sila kasi alam na nila kung saan pupunta. Pero sa ngayon, kailangan mo silang habol-habuli at syempre samahan mo rin ng kaunting pasensya dahil kapag nangitlog na yan, masusuklian naman yung pagod at sakripisyo mo sa kanila. Pero sa ngayon, kailangan mo silang habol-habulin baka kasi kung saan sila magpupunta at possible rin na makapunta sila doon sa may mga bagong tanim na palay. At syempre kapag nakapunta sila sa bagong tanim na palay, asahan na natin na masisira yun at magiging problema pa natin yun dahil panigurado magagalit ang may-ari ng palayan. Hindi naman kasi lahat ng may-ari ng palayan ay napapakiusapan pero naiintindihan natin yan dahil medyo malaking halaga rin ang nagagastos ng mga may-ari ng palayan para pagdating ng araw maganda yung ani nila. Ito yan mga katropa, sinasabi ko medyo mahirap kasi mga 3 months pa lang yan, gawing to 4 months. Ang bibilis nilang tumakbo. Sukal pa naman ang daan dito. Sa wakas tropa, dito na kami. Hindi naman masyadong malayo yung lokasyon na pagtutukaan nila, kaso lang yung nakakapagod ang bibilis nilang tumakbo. Yung kahit saan sila pumunta, kahit saan sila nagsusuot, medyo madamo at masukal yung dinadaanan namin. Kaya medyo nakakapagod pero ayos lang. So hanggang dito na muna mga katropa.